Ayan, okay. Bago tayo bumati ay gusto ko muna ng uh, mag-shout out kay Buwan Corpus at uh, ang katanungan niya ang bibigyan natin ng ng uh, kasagutan. Ang sabi niya ay ang problema ng unit ko ay bakit pa isang putok isang putok isang kasa. Okay, paano nangyayari 'yun pag pumutok pero hindi niya hindi mo sinabi kung tumatalsik yung basyo o o yung o pag pumutok yung basyo ay nasa loob din ng ano nasa loob din ng, uh, ng uh, nasa loob din ng ano ng, uh, ng chamber bumabalik sa chamber so gayon pa man eh, sasagutin natin niya nang sa abot ng ating makaya okay bago natin niya sagutin ay uh, shout out sa iyo Yuan Corpus at sana mapanood mo ito at uh, ganoon din sa ibang mga uh, may ganito rin problema. Pakishare na lamang para yung iba ay makatuto At uh, kung kayo ay magtatanong, panuorin ninyo yung mga videos ko sapagkat itong mga tanong na ito ay paulit-ulit na lang ito. Ngayon ang ginagawa ko na lamang ay eh, isang, isang tanong, isang sagot. Kamukha ni, Corp ni, ni Juan Corpus, eh, may, may follow-up question pa siya. Sabi niya, uh, ang problema po ng unit ko sir hindi na naglo-load ng bala sa chamber isang putok isang kasa na po at hirap tanggalin ng magasin ano po ang solusyon o may meron pa siyang isang problema hirap tanggalin ng magasin eh, may video na rin tayo niyan so hindi ko na muna sasagutin yan yun lang muna isang putok isang kasa kasi magdadalawa na yung title natin eh so isang putok isang kasa lang ang sasagutin natin at kung gusto mong ano yung malaman yan eh kung hindi mo na yung yung videos natin niyan uh, na isang putok isang kasa ay ah, dyan sa mahirap tanggalin ng ang, ang magasin ay eh, eh, itanong uli at tating uh, bibigyan ng kasagutan yan So ngayon ang ang, ang ang sasagutin lang natin ay isang tanong. Okay, isang putok isang kasa. So pwede ba 'yon? Pwede may nangyayari 'yon. Ang hindi mo lang nasabi ay kung pag pagputok ba ay yung hammer ay naka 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 nakaangat, nakakak o naka-down. 'Yun, 'yung pang isang katanungan doon. So medyo malabo. Pero ganun paman eh ang bibigyan natin ng ano, 'yung isang putok, isang kasalang. Iba 'yung iba 'yung iba 'yung iba na naman 'yung pagpumutok eh naka-hammer down. Pero ang importante 'yung isang putok, isang kasalang. Okay, so ang minarapat ko na Ganito, ang, ga, gawin kong uh, ipakita uh, uh, sa inyong baril ay uh, bereta para nakikita ninyo yung open na open dito. May kita natin kung paano magano ano, uh, mag ang mga anyway, uh, lahat naman ng mga pistol isa lang naman ang cycle ng putok nyan. Okay, so uh, meron tayo dito ng uh, mga dami bullet. Huwag kayong mag -ilala. Ito ay walang primer. Uh, ito ang ginagamit kong pandemo. So, ayan. At ito, ito ay nakasip. Yan. Nakasip yan. Kaya nakahammer down lagi. Para uh, double shape tayo. Okay, ngayon ang nangyayari ganito. Halimbawa, ito ha. Oh, o, papakita ko sa inyo. Anyway, uh, ito ay by ext e itong extractor at ang ejector niyan ang ejector niyan ay ito. Papakita ko sa inyo yung ejector ito ang ejector niya oh. Tuturo ko sa inyo. Yun, yun, yun. Yun ang ejector niya, yun. Yung, yun nakausli na yun oh. Yung nakausli na yun, yun, yun. Yung nakausli na yun. Okay? Yun yung sumusundot sa basyo para tumalsik. Okay? Yun yung sumusundot sa, sa, ba, sa bala para tumalsik. Yun. So, pagka, pagka yung bala ay pagka yung, pagka yung bala ay hinatak ng ejector, ganon, susundutin naman, ah, ng extractor, susundutin naman siya dito ng ejector para lumabas siya. Okay. Uh, pinapaliwanag ko lang sa inyo kung bakit uh, lumalabas ang bala. So, ang uh, sa ayon sa aking pagkaunawa, uh, Mr. Corpus ay yung yung bala ay nag-eject dahil hindi mo naman sinabi na bumalik sa chamber eh. So ganito ang nangyari. Okay, yan. Load natin. Uh, ano ulit ko, dami bullet yan. So nagload tayo. yon, pumasok na sa chamber yun. Ngayon ay pumutok. Pagputok, sabihin natin lumabas yung bala. Pero hindi nag pero hindi nag Ano nangyari? Ganito 'yon, oh. De kinalabit natin. Pagkalabit natin, boom, pumutok. Yan, pag pumutok yan, itong slide atras yan. O, islo, islo mo natin. Para ano. Kasi, ginagamitan ko yan ng, ng camera. Nilalagyan ko ng camera yan eh, Para makita ko kung, kung ano. At tapos, ina-slow mo ko. Para nakikita ko kung anong nangyayari. So, ah uh, hindi ko na inano kundi i-demo ide ko na lang sayo di yan oh nakita ninyo yung halimbawa pumutok yun basyo na lang halimbawa basyo na yun ayan ya oh, natin dandahan yan ah na Kita natin ha. Yun. Nag-eject. Eh bakit hindi siya nag-load? Lumabas naman yung bala. Di siyempre babalik na yung slide niyan. O. Oh. Tingnan natin kung may ano. Kung may chamber load. O. Oh, walang chamber load. Ano nangyari? Ganito ang nangyari. Ito ang uh, posibilidad. Mahina ang bala mo. Mahina ang powder ng bala mo. Matigas ang recoil spring mo. Bakit kanya Para mo malaman niya na magka-tune up ang bala at saka recoil spring mo, eh lagyan mo lang ng isang bala. Lagyan mo lang ng isang bala ang iyong magasin. Isalpak mo. Pero sisiguraduhin mo na walang na walang diferensya ang iyong slide stop. Okay? Ang iyong slide stop ay ito. Ito, ito, ito. Siguraduhin mo na gumagana yan. Okay. At ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana yan. Paano ma-check. Okay. Uh, Nag-load ka. Okay. Pumutok. Nag-open bolt. Okay yun. Nag-open bolt eh. Ibig sabihin, sumagad ng, sumagad ng atras ito pag putok. Yung kanyang recoil spring, kayang i-atras ng lakas ng iyong bala. Okay? Kaya siya ay nag open bolt. Pero kung siya ay hindi nag open bolt, ganun ang mangyayari. Umatras lamang siya nang hanggang dun lamang inap lamang para masundot yung, yung ano, hindi siya nakasagad. So pagbalik niya, wala siyang nakuhang bala. Okay sana sana na unawaan mo yan, Mr. Corpus at Johan Corpus at uh, yun ang nakikita kong diferensya so ano ang gagawin mo ngayon it's either na magpalit ka ng major load na bala or kung 1911 19, 19 yung iyong baril ay bumili ka ng isang set na recoil spring uh, na 12 pounds may 14 may 16 at 18 Okay, mayroong uh, 14, 16, 18. Mayroong pangantulb yan sa mga ginagamitan ng compensator. Okay, ngayon, pipili ka dyan. Maaring nakalagay sa iyo ay 18, hindi ko alam. Maaring nakalagay doon sa iyo ay 16, hindi ko alam. Palit ka ng 14, yung mas mababang pounds. Nakakabili ng isang set yan eh. Actually, minsan 4 ang mabibili mo hanggang uh, 12. 12, 14, 16, 18. Pero ang standard niyan, 16. Okay, pang mga pang uh, uh, standard yon na ginagamit. Okay, sa mga combat load naman, eh, yung mga plus, P plus powder ay 18 ang ginagamit. So, ayun ang, yun ang uh, gawin mo sa uh, yung uh, baril. It's either na mag mag-load ka ng medyo mataas ang powder or magbabak ka ng Uh, lakas nang yung recoil spring. So ayan lang na nakikita kong uh, ano dyan uh, tungkol sa mga hammer down, ibang ano naman 'yon. Ibang yung pag pagpumutok. Yung pagpumutok ay naka-hammer down. Iba naman 'yon. So ikakasamuli 'yon. Pero mangyari yung naka-hammer down uli. Okay, uh, nangyayari din 'yon. So doon lang tayo sa tanong. Nag-focus at kung may naisip pa kayong iba, welcome naman kayo na mag, uh, mag, uh, sa, magsagot pa ng, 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 iba sa atin. Okay. O rin na, o rin na yung spring ng magasin ninyo ay uh, sobrang lambot. Kaya hindi hindi siya nakukuha ng inyong slide. O rin yun. O rin na medyo nakalubog ito. Pero ang nakakapagtaka, bakit naman, ba, ang nakakapagtaka, kung gano'n, eh, kahit ikasa mo yun, hindi rin siya makukuha. Eh, isang ayon naman sa iyo, eh, isang putok, isang kasa. Ibig sabihin, pag, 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 pag kakinasa muli, okay na naman. So, yun nga lang, hindi mo sinabi kung nag-eject o ano. Yun ang nakikita ko. Uh, bala at recoil spring. So, ayan. Uh, kung may katanungan kung may katanungan pa kayo, pwede kayo mag-follow up question. At least kung magtatanong kayo, panoorin muna ninyo yung mga videos ko. Sa dami ko ng videos, paulit-ulit na lang yan eh. Kaya ang ginagawa ko lang ngayon, nasa title na. Para kasi pag wala sa title yung tanong ninyo, kahit nasabi ko na yan dyan, eh itatanong ulit ninyo yan sigurado. Walang ano, bihira lang yung mga <clears throat> mga subscriber ko na hindi na nagtatanong kasi nga alam alam ko yung mga subscriber ko na ano, na hindi na nagtatanong. Pero palagi nandiyan lang yan, oh, papasalamat lang yan. Kasi nga pinapanood nila yung mga videos ko. Ah, uh, naghihintay na lamang sila ng karagdagan. Pero yung mga bago, yung mga nagtatanong bago pa yan, hindi Minsan nga sinasabi ko na lang panoorin mo yung videos ko magta tatanungin ka pa nga eh. Sir alin do sa mga videos mo? <laughs> Hanapin mo, i-click mo lang yung Pinoy Pyramid Instructor, lalabas naman doon lahat yung mga videos ko eh. Okay? So ayun lang at please lang kung kayo ay manonood ng aking videos eh wag naman niyo i-skip yung ating ads sa pagkata uh, uh, kung sa pera lang okay naman yung ano okay naman yung sweldo ko dito. Itong uh, YouTube ko ay pang ano ko pang uh, pang charity ko. So at least pagka uh, kumikita ito binibigay ko naman doon sa mga beneficiaries ng mga estudyante ko na pandagdag ng baon, pantuition, yun lang para hindi ko na problemahin sila. Okay, maraming salamat sa inyo at makakatulong din kayo niyang, uh, kahit papano, yung tulong ko sa inyo para may balik din naman kahit papano. Okay? At bantayan pa ninyo ang mga susunod na videos at kung kayo ay medyo may nalalabuan pa sa akin mga videos, magitanong lang ninyo, walang problema sa akin. At sasagutin natin. At kung minsan hindi ko nasagot, pwede ninyo ulit sir, uh, hindi pa ninyo nasagot yung tanong ko. Ito, okay. Okay lang, walang problema sa akin kasi napakadami kong trabaho nagnanakaw lang ako ng oras dito sa ating kumpanya okay hanggang sa muling mga videos maraming salamat sa inyo ito ang pinyo, inyong Pinoy Firearms Instructor na gunsmith din naman lagi ko sinasabi wala ako sa Pilipinas andito ako sa Kuwait maya din shooting range sa aking kumpanya ang aking company okay hanggang sa muli and God bless us all